DepEd. Naglabas ng memo, binabawi, ipinatitigil ang paggamit ng katawagang, Pilipinas, ayon sa KWF. Ilang araw bago tuluyang magwakas at maipined ang pagdiriwang ng buwan ng Wikang Pambansa, naglabas ng isang Memorandum Department of Education, alinsunod na rin sa, Komisyon sa Wikang Filipino, o KWF, hinggil sa kapasiyahan nitong ipahinto ang paggamit ng Pilipinas at pagbawi sa pinagtibay na kapasiyahan kalipunan ng mga komisyoner. Ayon sa Memorandum Pangkagawaran BLG 074 Serie 2022, na pagpasyahan ng komisyon na bawiin ang kapasiyahan kalipunan ng mga komisyoner BLG. 13 hanggang 11 serye 2013 na pagpalit ng letrang F sa letrang P ng Pilipinas gayon din sa Pilipino, na katawagan para sa mga mamamayan. Ayon sa memo, kailangang ibalik ang paggamit ng Pilipinas sa pangalan ng bansa at Pilipino naman para sa mga mamamayan dahil ayon sa saligang batas, ito ang opisyal na pangalan ng bansa. Hindi na rin kailangang baguhin ang mga kagamitang na ilimbag na ginamit ang mga salitang Pilipinas at Filipino, gaya ng aklat, self-learning modules, weekly home learning plan, learning activity sheets, at iba pang uri ng mga babasahin. Iwasto na lamang umano ng mga guro at kawani ang mga bagay na ito habang ginagamit sa proseso ng pagtuturo. Hinihikayat din ang wastong baybay na itinakda ng KWF sa mga kagamitang panturo at korespondensya opisyal na ilalabas pa lamang. Ipinadala ang memo sa mga direktor ng koanihan, direktor ng mga rehiyon, tagapamanahala ng mga paaralan, at mga pinuno ng mga pampubliko at pampribadong paaralan. Sa panahon ng pambansang alagad ng sining sa panitikan na si Virgilio Almarillo na dating punong komisyoner ng KWF ang pinagmulan ng ideyang ito, dahil noong panahon umano ng mga Espanyol, ang pangalan ng bansa ay binabaybay at binibigkas na, Filipinas. Bagamat hindi naging mahigpit ang KWF sa pagpapagamit ng, Filipinas, sa halip na, Pilipinas, at, Filipino, sa halip na, Pilipino marami-rami na ring mga guro, dalubwika, profesional, at kawani ang gumamit nito.